Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Pino. Walang eksaktong taon. Aupagan, Agusan del Norte. Noong mga panahong ito, sa gitna ng masukal na ilog, kung saan ang tubig ay kasing itim ng kape at ang mga ugat ng bakawan ay tila mga kamay na humahawak sa mga bangka, naninirahan ang magsasakang si Pino. Bagaman malapit sa tubig, hindi pangingisda ang buhay na kinamulatan niya. Mas pinili niyang maging isang magsasaka dahil alam niya na wala na gaanong buhay ang sapa na dating nagbibigay kasaganaan sa mga ninuno niya. Sanay siya sa katahimikan ng ilog at dahil dito, pinili niya roong tumira kahit malayo ito sa komunidad. Para sa kanya, ang lugar na yon ay isang paraiso. Paraiso na siya lamang ang nakakakita. Ngunit makalipas ang ilang taong pananahimik, isang insidente ang biglang nagpabago sa buhay niya. Isang hapon, bago lumubog ang araw, nakatagpo siya ng isang bagay na parabang iniluwan ng dagat. Isang lumang bangka ang palutang-lutang, sumabit sa mga ugat ng puno at bakawan. Dala ng kuryosidad, pinagbasdan niya muna yon mula sa malayo. Inakala niya na pagmamay-ari lang yon ng mangingisda na dumaong malapit sa bahay niya. Ngunit nang mapansin niyang wala roong lumalapit, tsaka siya nagdesisyon na pumunta. Sa loob nito, natagpuan niya ang isang bangkay. Ngunit hindi ito ordinaryong patay. Ang buong katawan nito ay parang kumikislap sa dami ng mga uod na tila kumakain at sabay-sabay na gumagalaw sa ilalim ng balat. Sa tindi ng baho at sindak, mabilis siyang napaatras. Iniwan niya ang bangka. Umaasa na roon na magtatapos ang lagim na kanyang nakita. Subalit habang papalayo, naisip niya na hindi ito pupwedeng manatili malapit sa bahay niya. Kaya naman kahit natatakot at nababahala, naglakas loob siya na muling lumapit. Paglapit niya rito ng bahagya, napansin niya na tumarak ang gilid na bahagi ng bangka sa sanga ng bakaw. Hindi ito basta-bastang maaanod, kaya ginugulan niya ito ng oras para mapalaya lang. Subalit habang pinuputol niya ang sanga, may narinig siyang tinig sa loob ng bangka. Yun bang parang humihingi ito ng tulong? Labis na takot ang kanyang naramdaman noon, pero hindi siya nagpasindak. Itinuloy niya ang pagpapakawala rito hanggang sa anuri na ito ng ilog. Paglayo ng bangka, pakiramdam niya na wala ang tinik na kanyang nararamdaman sa loob ng kanyang lalamunan. Nakahinga na rin siya ng maluwag. Iniisip na doon na magtatapos ang lahat. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, doon magsisimula ang kalbaryo na kanyang mararanasan. Gabi-gabi, sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, bumabalik ang imahe ng bangkay. Sa kanyang panaginip, naririnig niya ang kilos ng mga uod na nagiging boses. Isang bulong na humihingi ng tulong hanggang sa maging isang gutom na ungol. May mga pagkakataong ding nagkakaroon siya ng bangungot kung saan ang labi sa loob ng bangka ay bigla na lamang tumatayo at tumatawag sa kanyang pangalan habang inaanod ito ng walang katapusang puwersa ng sapa. Bagaman matagal niya na itong hindi nakikita, dahil sa panaginip, pakiramdam niya napakalapit lang sa kanya ng nilalang. Kaya naman kalaunan, ang ganoong bangungot ay tila ba nagiging kalbaryo na ng buhay niya. Dahil dito, kung kaya't hindi na siya nagkaroon ng pahinga, labis nang naaapektuhan ang kanyang mga gawain at higit sa lahat, napapabayaan na niya ang pagsasaka. Marami na ang nagtatanong sa kanya kung bakit siya nagkakaganon, pero walang kahit isang pinipili niyang pagsabihan tungkol sa kanyang problema. Akala niya kaya niya itong malagpasan ng mag-isa, pero nagkamali siya. Isang gabi,
Nakakagulat na hindi niya ito napanaginipan. Naging maayos ang kanyang pagtulog hanggang sa magising siya ng madaling araw. Oras na yon para magtrabaho, kaya dali-dali siyang naghanda ng pagkain at mga kagamitan sa pagsasaka. Ngunit habang siya ay abala, naramdaman niya ang isang presensya malapit sa pangpang. Doon, sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, nakatayo ang nilalang na nagmula sa bangka. Wala na ang mga uod. Ang balat nito ay naging banat at kulay abo, tulad ng balat ng isang nalunod na matagal na sa tubig. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatingin sa kanya at patuloy na kumikiskis ang mga ngipin nito na para bang hindi na ito makapaghintay na lapain siya. Kitang-kita ito ni Pino mula sa pinto, kaya nang magpang-abot ang kanilang tingin, halos hindi niya mawari kung anong takot ang kanyang nararamdaman. Pagsilay niya sa likurang bahagi ng nilalang, napagtanto niya na hindi lang ito nag-iisa. Sa likuran nito, may mga alagang bumubuntot, mga nilalang na tila sigbin, ngunit mas nakakapangilabot. Ang kanilang mga balat ay makinis na parang porselana ng patay, maputla, walang balahibo maliban sa makapal at maitim na buhok na tumutubo lamang sa kanilang leeg. Ang anyo nila ay parang mga asong nakayuko, ngunit ang kanilang muka ang siyang nakakapangilabot. Wala silang mga mata, wala silang mga ilong. Ang tanging makikita sa kanilang muka ay isang malaking nakangangang bibig na punong-puno ng matutulis at dilaw na mga pangil. Ang bawat ungol ay tila tunog ng nababasag na buto, at ang bawat pagtitig ay tila bang humihigop sa bawat esensya ng kanyang pagkatao. Matapos niya itong masilayan, hindi niya maipagkakailang nanigas ng husto ang kanyang katawan. Ngunit sa kabila ng matinding takot ni Pino, ang inaasahan niyang pag-atake ng mga nilalang ay hindi dumating. Ang mga ito'y dahan-dahang umatras pabalik sa masukal na bahagi ng ilog hanggang sa tuluyan na silang lamunin ng dilim. Tanging ang tunog ng kilos ng tubig at ang mabahong amoy ng pagkabulok ang naiwan sa hangin. Maya-maya pa, sumikat na ang araw. At dahil dito, kung kaya't unti-unti na ring nawala ang kanyang takot. Tumahimik na rin ang buong paligid, ngunit ang katahimikang yon ay mitya lamang ng isang mas malaking lagim. Makalipas ang ilang araw, ang katahimikan ng kalapit baryo ay binalot ng panaghoy. Nagsimula ang sunod-sunod na pagkawala. Unang nawala ang isang magsasaka na maagang lumabas para mag-araro. Kinabukasan, isang bata ang hindi nakabalik mula sa paglalaro sa pangpang. Walang bakas ng dugo, walang bakas ng pakikipaglaban. Sa bawat tahanan ng mga biktima, isa lang ang naiiwan. Malagkit at mapuputing likido sa sahig na amoy agnas at mga bakas ng kuko na malalim ang pagkakabaon sa lupa. Bakas na hindi tao at hindi rin sa isang ordinaryong hayop nagmula. Dahil sa takot, nagtipon-tipon ang mga pinakamagagaling na manggagamot at antingero mula sa iba't ibang dako ng agusan. Dala ang kanilang mga libreta, taning at mga langis na may halong samut-saring ugat. Sinuyod nila ang bawat lugar na dinaraanan ng ilog. Habang ginagawa nila ito, nag-alay sila ng mga dasal at bulong upang palabasin ang mga masasamang espiritong pinaniniwalaan nilang may kagagawa ng salot. Gumamit sila ng mga anting-anting na yari sa tanso upang subukan itong itaboy. Sinubukan din nilang basahin ang ilog upang ituro ang kuta ng mga nilalang. Subalit sa kabila ng kanilang husay, tila nakikipaglaro ang mga halimaw. Ang mga antingero ay umuwi ng naguguluhan at hindi malaman ang gagawin. Nagtagal ng ilang araw ang paghahanap, pero kahit konting bakas at senyales, wala silang natagpuan. Isang patunay na labas sa kanilang husay at larangan ang hinaharap nilang kaaway.
Ayon sa pinakamatandang manggagamot, ang mga nilalang ay hindi lamang basta mga aswang. Sila ay mga buhay na sumpa na hindi tinatabla ng orasyon dahil sila'y nanggaling sa lamanang namatay at muling nabuhay sa pamamagitan ng uod at itim na mahika ng ilog. Inakala ng matandang manggagamot na tama ang kanyang mga nalaman. Ngunit ang hindi niya alam, ang nilalang ay mas malalim pang pinanggalingang lihim. Habang ang baryo ay unti-unting nauubos at ang mga eksperto ay nawawala na ng pag-asa, si Pino ay nanatiling nakatago sa kanyang bahay. Hindi siya napansin ng karamihan, ngunit alam niya ang isang bagay na hindi alam ng mga antingero. Ang mga nilalang na yon ay hindi nagtatago sa lupa o sa gubat. Sila ay naghihintay sa ilalim ng tubig, sa loob ng bangkang palutang-lutang na tanging siya lang ang nakakaalam kung saan ito maaaring makita. Gabi-gabi naririnig niya ang kilos ng mga alagang sigbin sa paligid ng kanyang kubo. Hindi sila umaatake, ngunit ang kanilang mga mukhang walang mata ay tila nakamasid sa kanya sa bawat puwang ng kanyang dingding. Naghihintay ng hudyat ng kanilang Panginoon. Ngunit kahit matagal na itong umaaligid, nakapagtataka na wala pa rin itong ginagawang pagkilos. Yun bang parang pinipigilan lang siya nitong magkaroon ng ugnayan sa mga taong naghahanap sa nilalang? Nang mapagtanto niya yon, hindi na rin niya ito pinagtuunan ng pansin dahil para sa kanya, mas pabor sa kanya ang ganoong sitwasyon. Bukod sa hindi na siya nananaginip ng masama, wala rin siyang ugnayan sa kahit na anong problemang nangyayari sa karatig lugar. Kaya naman nananahimik siya. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang paghahanap ng mga manggagamot. Isang hapon, sa pagitan ng alas 5 at alas 6, kung kailan ang langit ay kulay dugo at ang anino ng mga puno ay nagsisimulang humaba sa gilid ng ilog, naganap ang muling paghahanap ng mga antingero. Hawak ang kanilang mga sulot, mga sandata. Hindi nila alam na sila na pala ang tinutugis. Hindi ang mga antingerong nakahanap sa kuta, kundi ang mga nilalang ang nakakita sa kanila. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad malapit sa pangpang, napansin nila ang biglaang pagtigil ng mga huni ng insekto at mga hayop sa paligid. Isang nakakapangilabot na katahimikan ng bumalot, tila isang matinding babala na sinasabi ng kalikasan. Maya-maya pa, mula sa madidilim na sanga ng mga puno mula sa ilalim ng makapal na kakahuyan, sumulpot ang mga alagang sigbi ng nilalang. Napakabilis ng mga ito, kaya hindi na nakapaghanda pa ang grupo. Sa isang kisap mata, mabilis na lumaganap ang labanan. Ang mga antingero'y nagpakawala ng mga orasyon, ngunit ang mga nilalang ay tila hindi nito tinatablan. May mga pagkakataon na tinatamaan ito ng kanilang mga sandata, ngunit imbis na ito'y bumaon, tumatalbog lang ito na parang tumatama sa isang matibay na goma. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ganon ang nangyayari dahil sa hanay ng mga antingerong may malakas na pananalig na kaya nilang puksain ang mga nilalang. Ang kaso, pagkaraan lang ng ilang minuto pagkatapos nitong mamatay, muli itong babangon at mahahati sa dalawa ang katawan nito. Isang panibagong nilalang ang aahon sa oras na mamatay ang nilalang na yon. Kaya sa loob ng ilang minuto, dumoble ng dumoble ang dami nito hanggang sa hindi na nila ito magawang mapigilan pa. Kalaunan, ang pangkat ng mga antingero ay nagkawatak-watak na. Dala ng matinding desperasyon, hindi na nila inisip ang kapakanan ng iba. Napilitan silang maghiwa-hiwalay sa pagbabaka sakaling ito ang magiging kaligtasan nila. Ngunit lahat ng tumalikod ay hindi nagtagumpay. Mabilis silang naabutan ng nilalang hanggang sa malapa na nito ang kanilang katawan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, dito nakita ng isang antingerong patuloy pa rin nakikipaglaban ang nilalang na kanilang hinahanap. Nakatayo ito sa likurang bahagi ng kanyang mga likha, tila bang nasisiyahan sa mga nangyayari.
Nang masipat naman ito ng antingerong yon, hindi na ito roon nagdalawang isip na sumugod. Gaano man karami ang humarang sa kanya, di siya nito napigilan. At nang marating niya ang kinaroroonan ng nilalang, walang habas niya itong tinaga at inundaya ng saksak. Nakikita niyang tumatagos ang kanyang armas, subalit wala itong naiiwang sugat sa katawan ng kanyang kalaban. Maya-maya pa, sa huling untay niya ng kanyang sandata, bigla nitong nilamon ang kamay niya. Hindi niya na yun mahugot na para bang naging kaisa ito ng katawan ng nilalang. Nang mapagtanto naman yon ng antingero, ginamit niya ang lahat ng alam niya, pero sa bandang huli ay wala pa rin itong nagawa. At dahil dito, nagdesisyon siyang putulin ng kanyang braso. Gamit ang makapal na punyal na nakasukbit sa kanyang bewang, di siya nagdalawang isip na ito ay alisin sa kanyang katawan. At nang maputol na niya ang kamay niya, tsaka siya umatras habang pinagmamasdan lang siya ng nilalang na nakalaban niya. Dali-dali itong tumakbo papalayo hanggang sa makapasok na ito sa kakahuyan. At mula roon, nakipagpatintero ito sa mga nilalang. Buong magdamag itong umusad at nagtago para lamang makaligtas. Pagtungtong ng sumunod na araw, kung saan ang sikat ay kalat na sa kalupaan, nagdesisyon na itong lumabas sa kakahuyan. At ang unang bahay na narating nito ay ang tahanan ni Pino. Nang masipat nito ang tahanan niya, dali-dali ito roong lumapit habang nanghihina. Pagharap nito sa pintuan ng bahay, kaagad itong kumatok, kasabay ng pagwika nito ng, "May tao ba dyan? Kung meron, pakibilisan. Buksan niyo ang pinto. Kailangan ko ng tulong." Kasalukuyan noong nagluluto ng umagahan si Pino. Kaya naman nang marinig niya ito, dali-dali niya itong sinunod. At pagbukas niya ng pinto, bigla itong bumulagta sa sahig ng bahay niya. Naghahabol ng hininga at wala ng malay. Sa takot ni Pino, kaagad niya itong kinaladkad papasok. Di niya kasi ito kayang buhatin dahil ang antingerong yun matikas at malaki ang pangangatawan. Nang mapahiga niya na yun ng maayos, tsaka niya binentahan ng sugat nito. Tinakpan niya ng maigi ang parte ng braso nito kung saan kitang-kita ang buto at laman na dumudugo. Naghintay siya ng ilang oras sa harapan ng taong yon, pilit na nag-iisip kung sino ba ito at kung saan ito nagmula. Sinusubukan din niya itong mukhaan, pero hindi maipagkakaila na bago yun sa kanya. Kaya sa isip-isip niya, posibleng hindi ito nagmula sa lugar nila. 5 oras ang lumipas, ang lalaki ay nakabawi na. Bagaman hinang-hina, sapat na ang lakas nito para magising at para makaupo sa kanyang kinahihigaan. Pagbangon nito, kagad nitong napansin na may mga dahon na ng tuba sa kanyang katawan. Ito ang ginamit ni Pino upang mapigilan ang pagdurugo. Maliban din dito, naglagay siya ng dinikdik na malunggay at bayabas para makatulong ito upang hindi maimpeksyon ang sugat. Nang mapansin naman ito ng lalaki, marahan itong napatingin at nanghihinang nagpasalamat. "Anong nangyari sa inyo? Ba't kayo nagkaganyan?" Nang marinig nito ang kanyang tanong, dito na nito inalala ang mga nangyari sa kanila. Maya-maya pa, sumagot ito sa kanya ng, "May nangyaring labanan sa sapa. Ang nilalang na aming hinahanap ay amin ang nakita. Pero ang aming puwersa ay hindi sapat para sa kanya. Masyadong mapanganib ang kanyang mga alaga. Wala silang kamatayan at hindi namin alam kung ano ang kanilang kahinaan. Tunay ngang peligoroso ang nilalang na ito. Diyos ko, sana buhay pa ang mga kasama ko." Dahil sa sinabi nito, napagtanto niya na kabilang ito sa grupo ng mga antingerong naghahanap sa nilalang na nakita niya sa bangka. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi maipagkakailang kinabahan siya. "Kung ganun pala, nahanap niyo na ang kinaroroonan niya?"
nakita niyo rin ba yung bangka niya? Dahil sa kanyang tanong, bigla itong napahinto sa pag-iisip. Kagad itong napatingin sa kanya, bakas ang matinding katanungan sa muka. Ha? Anong bangka ang sinasabi mo? Teka, may alam ka ba tungkol sa nilalang na ito? Paano? Nang marinig ito ni Pino, tsaka pa lamang siya napatahimik. Alam niya sa puntong yun na kinakailangan niyang magsalita. At dahil sa mga salitang binibitawan niya, posibleng madamay siya sa gulo na matagal na niyang iniiwasan. Habang nag-iisip, hindi na siya tinantana ng tanong ng lalaki. Gusto na nitong malaman ng kanyang lihim, ngunit hindi niya ito pinagbibigyan. At bakit ko naman sasabihin ang mga nalalaman ko sa tao ngayon ko palang nakilala? Wala nga akong ideya kung sino ka eh. Kaya bakit kita pagkakatiwalaan? At isa pa, hindi ba dapat magpasalamat ka muna sa tulong na ibinigay ko sa'yo? Kung hindi kita pinagbuksan, baka ngayon pinaglalamayan ka na. At ikaw naman, paglalamayan sa mga susunod na araw. Akala mo ba, ang kamatayan namin ang magiging katapusan? Sinasabi ko sa'yo, nagkakamali ka. Ang nilalang na yon ay hindi titigil hanggat hindi tayo nalilipol sa lupang ito. Gugustuhin mo bang kimkimin ang lahat ng nalalaman mo kapalit ng buhay ng lahat ng kakilala mo? Mamili ka dahil ang magiging pasya mo ang siyang magdidikta ng hinaharap. Matapos itong ilahad ng lalaki, dito niya napagtanto ang kanyang kalagayan. Nabatid din niya na hindi na nito kailangan ng pagsang-ayon niya dahil ang hawak niyang impormasyon ang maaaring magbigay linaw sa pinagmulan at dahilan ng muling pagkabuhay ng nilalang. Kaya naman nang maunawaan niya ang lahat, hindi na siya nag-alangan pang magparaya. Ikinuwento niya rito ang lahat hanggang sa mapagtanto ng antingero na maaaring ang bangka nito ang kahinaan na hinahanap nila. Kaya naman kahit nang hihina pa, agad niya itong nag-isip ng paraan upang mahanap ang bangka. At sa pamamagitan niya, naniniwala ang antingero na magiging posible ito. Pagkatapos ng nangyaring pag-uusap, magkasabay na silang kumain. Bagaman maaga pa, nagmamadali na silang kumilos. Ayon sa antingero, hindi sila maaaring manatili sa bahay niya dahil pagtungtong ng takip silim, posibleng sumalakay ang mga nilalang na yun sa kanila. Mas magiging mahirap doon ang kanilang kalagayan dahil bukod sa nanghihina ito, wala rin siyang kapasidad na makipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakita na lamang niya yung nagnanakaw na ng bangka mula sa bahay ng kanyang kakilala. Dali-dali itong hinila ng antingero patungong ilog hanggang sa lumutang na ito. Maya-maya pa, kagad na siya nitong tinawag. Nagmamadali naman siya roong sumakay hanggang sa makaalis na sila. At habang binabaybay nila ang ilog, paulit-ulit siya nitong tinanong ukol sa posibleng pagdaungan ng bangka. Bukod kasi sa matagal niya na yung nakikita, posible ring napadpad na ito sa pinakamalayong parte ng ilog. Ngunit nang marinig ito ni Pino, hindi siya rito nakumbinsi. Imposibleng makalayo ang bangkang yon. Alam niyo kasi, bago ko ito muling ipaanod, hindi ko inalis ng malaking kahoy na sumira sa gilid nito. Hinayaan ko yon, kaya yung pag-agos ng bangka medyo patabingi. Ang duda ko, di kalayuan dito ay sasabit din yon sa ibang pangpang. Hindi ko alam kung saan, pero kung maghahanap tayo, naniniwala ako na makikita natin to. Nang marinig ito ng antingero, hindi na ito nagsalita. Hinayaan na lang siya nito na magmaniobra ng bangka hanggang sa makaalis na sila. Pagkaraan ng ilang oras na pamamangka, napadpad sila sa parte ng ilog na malayo na sa kabayanan. Maging si Pino, hindi pa nararating ang lugar na yon dahil ni minsan hindi pa siya tumawid ng ganoon kalayo. Ayon sa kanya, na noong mga panahong yon, punong-puno pa ng matataas na puno ang pangpang ng ilog sa lugar. Wala ring bakas ng taong pumapasok dito
kaya literal na isa itong malaking ilang. At ang mas nakakagulat, may mga baging na tila bang tumatawid na sa kabilang ibayo ng ilog. Nakakagulat itong pagmasdan at maging siya man, hindi inaakala na gano'n ang kanilang madadatnan doon. Kapansin-pansin din ang berdeng kulay ng ilog, senyales na malalim ang bahaging yon. Nang masipat naman ito ni Pino, maigi niyang pinagmasdan ng posibleng kinaroroonan ng bangka. May kutob kasi siya na nasa paligid lang ito dahil ang tubig sa lugar ay may mga uod na nakalutang. Alam niya na hindi lang ito nagkataon at alam niya na dahil ito sa uod na minsan niyang nakita sa nilalang na naghahasik ng lagim sa lugar nila. Maya-maya pa, sa kakamasid niya, dito niya nakita ang isang lumang kahoy na nasa ilalim ng mga ugat ng puno sa itaas ng ilog. Ang kahoy na yon ay nabubulok, ngunit may interesanteng bagay ang napansin niya sa tipak nito. Hindi ito galing sa normal na sanga ng puno, kundi galing ito sa piraso ng bangka. Kaya naman ang magawa niya na itong makita, kagad nila itong nilapitan at dito na nga nila nakita ang bangka na minsang kinahimlayan ng nilalang. Wasak-wasak na ito, halos hindi na yon mapakinabangan. Gayunpaman, hindi ito pinalagpas ng kasama niyang antingero. Mabilis nitong nilikom ang bawat tipak ng bangka hanggang sa maisampa na nila yon sa kanilang sinasakyan. Matapos nun, dali-dali rin silang bumalik. Pagdating nila ng bahay, magbabandang 3:00 na. Malapit nang lumubog ang araw at ang hangin ay nakapagtatakang ubod ng lamig. Yun bang parang may dilubyong paparating? Nang mapagtanto ito ng antingero, kagad nilang pinasok sa loob ang parte ng bangka upang patuyuin ito sa tabi ng siga. Hindi nila ito hinayaang manatili sa labas, gawa ng ang inaalala niya ay yung mga nilalang na inuutusan ng labi na nagmamay-ari sa bangka. Hindi nagtagal, nang tumayo na ang mga peraso nito, tsaka ito inalaya ng dasal ng antingero. Binasbasan niya yon ng mga buhay na salita bago winisika ng langis at asin. Pagkatapos nito, may narinig silang malakas na atungal hindi kalayuan. Alam nila na papalapit na ang nilalang, kaya hindi na sila nag-aksaya pa ng oras. Pino, pagkatapos ko magdasal, silaban mo ang kahoy na ito. Tupukin mo at huwag mong aapulahin kahit masunog ang bahay mo. Maliwanag ba? Ipangako mong susundin mo ito dahil ito ang magliligtas sa inyong baryo. Nang marinig niya ang sinabi nito, kaagad naman siyang tumango. Kalaunan, nang matapos na sa pagdarasalang antingero, kaagad itong tumayo at kinuha ang sundang na ginagamit niya sa pagsasaka. Hindi rin ito nagdalawang isip na maglakad patungo sa entrada ng pinto na para bang hinihintay nito ang pagdating ng nilalang. Maya-maya pa, dito na nila narinig ang angil ng mga sigbin at ang ungol ng labing muling na buhay. Hindi ito nagdalawang isip na pumasok sa loob ng bakuran hanggang sa marating na nito ang harapan ng pinto. Doon, narinig nila itong nagdasal at sa isang kisap mata, lumabas sa mga parte ng pintuan ang napakaraming uod na kumakain sa tibay nito. Pagkarupok ng mga kahoy, bigla itong tinadyakan ng nilalang hanggang sa magpang-abot na ang kanilang tingin ng antingero. Pagkatitiga ng dalawa, kaagad naman itong sinugod ng kasama niya. Siya naman noon ay dali-dali nang kumuha ng siga para sindihan ang tipak ng bangka. Ngunit habang ginagawa niya ito, napansin niya na hindi ito basta-bastang kinakapitan ng apoy dahil sa langis na isinaboy dito. Kaya naman ang ginawa niya, sinabuyan niya yon ng gaas bago niya ito muling silaban. Pagkatapos nun, tsaka pa lamang nagkaroon ng apoy ang kahoy. Ngunit hindi pa roon nagtatapos ang kanilang problema. Dahil ang apoy ay tila bang natatakot na tupukin ito. At dahil dito, kung kaya't hindi ito basta-bastang naabok. Nang mapansin niyo ng antingero,
Nagpatuloy ito sa pakikipaglaban hanggang sa magtamo na ito ng iba't ibang pinsala sa katawan. Mabilis na nanghina ang antingero, ngunit hindi ito naging dahilan para tumigil ito. Maya-maya pa, nakapasok na rin sa loob ng bahay niya ang mga sigbin. Kagad itong tumulong sa kanilang Panginoon hanggang sa antingero ay humandusay na sa sahig. Walang sawa nitong pinapak ng mga nilalang, dahilan para magkandapira-piraso ang katawan nito. Hindi nagtagal, tuluyan na itong nawala ng malay hanggang sa makita na lang niya ito na naghihingalo. Sa puntong yon, hindi na niya inisip pa na makakaligtas pa ito sa kamay ng nilalang. Maya-maya pa, nakita niya na dahan-dahan nang lumalapit sa kanya ang mga sigbin. Bakas sa mukha ang matinding galit na para bang anumang oras gustong-gusto na siya nitong sakmalin. Ngunit sa halip na matakot, mas lalo pa siyang nagkaroon ng pag-asa nang makita niyang naaabo na ang mga peraso ng bangka na nakuha nila. Dito na lang siya sumasampalataya hanggang sa bigla na lamang napaluhod ang nilalang nakaharap niya. Kagad itong umatungal dulot ng matinding sakit na animoy hindi nito alam kung saan yon nagmumula. Dahil sa pangyayari, nagkagulo ang mga sigbin. Sinubukan siya nitong tapusin pero bago pa man yun makalapit, ang mga kahoy ay abo na. Bagay na siyang naging daan upang mabilis itong mawala ng lakas. At pagkatapos nun, sinabayan ito ng matinding panghihina hanggang sa bigla na lamang nagsimulang malusaw ang katawan nito. Nang makita ito ng mga sigbin, kagad itong kumaripas ng takbo kung saan-saan. Yun bang parang gusto nilang tumakas sa lugar na yon? Ngunit bago pa man sila makalabas ng bahay, ang kanilang anyo ay nalusaw hanggang sa maglaho na lamang ito na parang bula. Sa isang kisap mata, hindi na niya nakita pa ang mga nilalang. Ang naiwan sa mga ito, isang amoy na halos hindi na niya makalimutan. Matapos ang pangyayari, sa sobrang takot niya, inilibing niya sa gilid ng bahay niya ang labi ng antingero bago niya ito tuluyang nilisan. Tama kayo nang narinig. Lumayas sa lugar na yon si Pino at hindi na siya bumalik. Ngunit gaano man siya kalayo, nanatiling sariwa sa kanyang alaala ang nakita niyang bangkay ng nilalang na hindi mahagilap ng mga batikang antingero.